ano kay no kakapusing kay no wala pong panama yung uh, yung mga pinopromote ni Lenny na kahit saan sila magpunta alam niyo yung ginagawa ni Lenny mga kapatid diskarte po sa picture no tinutumpok nila yung kokonti nilang mga kunwari maraming sumalubong kokonti lang po itutumpok na ganyan tapos sakto po pagdadaan pipicturan ang galing po eh no pero konting-konti lang po yung mga sumasalubong kung saan magpupunta si Lenny Robredo, no? Ah, konti konting-konti lang. Hindi po katulad nitong nangyayari kay Bongbong Mark sa mga at motorcade. Kinakailangan po natin i-recognize 'yan. At kinakailangan pong nating i-recognize din kung ano yung ginagawa ni Digong nakakaiba, no? Ni Tatay Digong. Hindi po natin kinakailangan sumabay sa caravan. Yun po strength nila eh. Alam niyo yung ibig ko sabihin? Ah uh, pag pag yung pag yung ah uh, nangunguna, sasabayan mo sa diskarte niya. Hindi mo kinakaila, hindi ka mananalo, di ba? Malakas na malakas nga pag nagpakita ng puwersa. Kahit na nauna si Lenny, yun na lang kumpara natin. Dalawa lang po yung mahilig mag-motorcade at saka magkaraban. Si bungbong paminsan-minsan, ay si Bongo pala paminsan-minsan. Pero yung nakikita talaga nating malalaking karaban at motorcade, si BBM at si Sara, di ba? Kahit nung magkahiwalay pa sila. Nakasama po ako kay Sarah eh. Grabe po eh. Ang haba po talaga eh. Hindi po natin mapipigilan yan. No? At hindi po rin natin masasabayan. Katulad po ng nire-recognize natin nire ng Team Duterte. Sino po yung Team Duterte? Ang Team Duterte po, syempre, Go, Sara, tsaka Digong Duterte. Dapat i-recognize natin yan, na hindi natin kayang tapatan yung mga motorcade, tsaka, tsaka yung uh, caravan, no? Eh kung sa atin si Sarah magtatapatan, ang ganda sana, 'di ba? kung tumakbo sana si Sara Duterte na president eh magandang tapatan nila ni Bongbong Paramihan talaga yun ang tunay na showdown eh kaso wala na eh tapos na tayo ron eh, no? si si Bongo na yung ating president okay kaya tama yung ginagawa ni Bongo tama yung diskarte ni Pangulong Duterte wag muna tayo ngayong mag uh, sumabay sa kanila kasi pag sumabay ka tulad ng ginagawa ni Leni, nagmumukha lang mas kawawa nagiging mas mukhang kaawa-awa si Lenny kasi napaka ng mga karaban niya, Ang, ang, ang problema lang nga, yun no, ah, nakakalat lagi sa media yung kay Lenny. Laging pinipresent ng media, laging nakakover. Kahit ano lang, lugawan lang, na wala namang kumakain ng lugaw, di ba? panay mga, panay mga volunteer na naglugaw eh. Okay. <clears throat> <laughs> Sabi raw kasi DDS na ako dati. Dati po akong DDS. <laughs> Hindi po ako bumabalik sa pagiging DDS. eto po. Ah, maganda ang maganda pong ginagawa ni Pangulong Duterte. Nagbibigay po siya ng doubt, no? Ah, 'di ba? Kasi ang pinopromote nila BBM tsaka ni Sara Duterte continuation din eh ang pinopromote nila itong presidency ni Bongbong continuation at i-improve pa i-improve pa yung mga ginawa ni Pangulong Duterte, wala tayong problema kasi nire-recognize nire nila yung nire-recognize nila yung maganda ng ginawa ni Pangulong Duterte, dati na nilang ginagawa yan eh. dati, kaya nga luma kasi uh, magtotohanan tayo di ba, yun po yun hindi po nila binabanata ng direkta si Tatay Digong, discarte nila yun pero maganda po kay Tatay Digong ang ginagawa niya ngayon sa mga pronouncement niya. Parang ano eh, parang one man army pa lang si Tatay Digong pagdating sa propaganda eh, di ba? Ang ginagawa niya, nagbibigay siya ng doubt. Sinasabi niyo na itutuloy ninyo yung aking mga programa, mga programa. Nagbibigay siya ng doubt. Kaya niya sinasabi na paano yan maitutuloy ng isang weak leader? 'di ba? Paano 'yan maitutuloy ng uh, isang leader na uh, pag may crisis eh hindi kakayanin. 'Yun, nagbibigay siya ng doubt doon sa oh, totoong malakas 'yan. Si si Tatay Digong mismo nagsasabi, 'di ba? Baka nagkakamali tayo. Takantaka nga siya. No? Takantaka. Kasi nga po, indirectly sinasabi ni Pangulong Duterte na tigilan na ng kampo ni Bongbong Marcos yung pagkiklaim ng kanyang mga nagawa no wala siyang papel diyan inuunti-unti niya no parang pakutkot diyan eh inuunti-unti hindi po siya sumasabay na ah, malakas kayo kami rin kami rin magpapakitang gilas din si Bongo hindi po kinakatkat niya ng unti-unti Paano mo itutuloy? Wala ka namang kaide-idea kung paano, kung paano ipinatupad yan. Ikalawa, isa kang weak leader. Ikatlo, eh wala ka namang, ano ba ginawa mo? Bakit willing-willing sa yung tao? Pinepresent unti-unti ni Pangulong Duterte yung mga argumento na tanging si Pangulong Duterte lang ang may kakayahang mag-present kay Bongbong Marcos. Et, eh, yung pang-isa, di ba? Pangalan lang ng ama ang dinadala. <laughs> Pero, ang katotohanan niyan, papano mo maitutuloy? Hindi katulad kay Bungo. Nariyan po si Bungo. Siguradong sigurado si Pangulong Duterte. Di ba? Kung pangalan lang ang daladala mo at weak na leader ka, hindi mo kayang ituloy yung ginawa ko. Yun po yung pinahihiwatig ni Pangulong Duterte. Unti-unti po yan. Hindi po yan kagyat. Kaya yung sinasabi nila na sinasabi ni Pangulong Duterte yan kay BBM na weak leader. Bakit? Bakit? Napakataas pa rin sa uh, survey. Hindi naman po kagad yan eh. Marirealize po ng mga tao yan katagalan. Matagal pa po. Unti-unti nga po eh. Hindi po sinasabi na Huwag nyo nang iboto yan kasi hindi po ganun. Tinataniman po ni Pangulong Duterte ng doubt. Magda-doubt yung mga tao. Kasing galing ba talaga to ng ama? Ano ba yung pinagmamalaki nitong kandidato na to? Di ba? Na nagawa niya sa sarili. Pwede mo kasing ipagmalaki yung ginawa ng yung ama. Pero napakatagal na nun. Tatlong dekada na nakakalipas paano mo sasabihin no paano mo sasabihin na kaya mong ituloy yun eh ang um, usapin po ay eh, eto yung ngayon si Sara Duterte pwede niyang i-claim na na itutuloy niya yung kanyang yung ginawa ng kanyang ama ama niya yan at ang presidente ng tatay niya eto kasalukuyang presidente alam niyo po yun yung pagtutuloy po ng mga programa <coughs> vague na po yun eh propaganda na lang po yung yung sabihin na ah, maganda ang pinagagawa ni Pangulong Marcos tatlong dekada ang nakalipas no kinakailangan mong buhayin yun hirap na hirap mahihirapan po kahit sino na makumbinsi ang mga Pilipino na maganda na ganap tatlong dekada, apat na dekada nakakaraan. Eh kung maganda pala, bakit noong 1986, nag-people power yung mga Pilipino? Ganun lang po yun eh, di ba? Maganda pala, bakit pinipul power? Dapat kasi, hindi natin po pwedeng i-take yan. At saka, ipagpalagay na nating maganda. Ipagpalagay na nating maganda yung ginawa ng uh, Apo Marcos. Sinasabi nga po ni Pangulong Duterte ano po ang sinabi ni Pangulong Duterte? Hindi ka naman katulad ng tatay mo. Hindi mo kayang gawin yung tatay mo, yung ginawa ng tatay mo. Dahil is spoiled at weak leader. No? Iba po yung ama sa anak. Katulad rin lang po yan na iba si Pangulong Duterte kay Sara Duterte. Marami po nagsasabi, better version si Sara Duterte ng kanyang ama. Hindi pa po natin nakikita yan. Pwedeng magkatotoo yun. Pero definitely, kahit yung mga loyalists ngayon, hindi po nila makukumpara. Tanungin yung sarili nyo. Eh ang problema, pinagmamalaki ninyo. Marami dyan sa mga nagmamalaki na nagawa ng mga Marcos noong tatlong dekada nakakalipas, eh hindi pa tao. Iba po yung kwentuhan eh. Pag nagkwento po yung mga dilaw, napakaganda ng ginawa ng nang, nangyari nung panahon ni Cory. No? Iba po yung katotohanan. Ang katotohanan po ngayon, 2021. Pag sinabi po naming mga DDS supporter na maganda ang ginawa ni Pangulong Duterte, nakikita namin, walang tulay dati, may tulay ngayon. Walang uh, Skyway that, may, Walang Skyway 3 May Skyway 3 Basura yung Manila Bay Dolomite ngayon <clears throat> Okay Pinakamataas na ekonomiya 2019 Panahon ni Pangulong Duterte sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi po po pwedeng kwentuhan lang lahat. Hindi po po pwedeng paniniwala lang natin lahat. Ayon sa nanay natin, maganda raw noong araw. Hindi po yan. Ang tanong po, maganda ba ngayong panahon na to? No? Maganda ba ngayong 2021? Ang palakad ni Pangulong Duterte. Yun po ang mahalagang tanong. Hindi po yung Paano mo ibabalik yung mga nakaraan? Malayong malayo na po yun. Sabi nga natin, in fact, si Pangulong Duterte ang pinakamaraming nagawa kahit limang taon pa lang. No? Hindi natin pwedeng ikumpara ngayon dahil sa si ginagawa ni Pangulong Duterte, totally distancing himself from Bongbong Marcos. Hindi na po pwedeng i-claim basta-basta ni Marcos yung mga nagawa ni Pangulong Duterte na ginawa ng mga supporter niya noon. Ay, teka lang. <laughs> Di ba? Bakit? Kung itutuloy mo yan, kung believe sa'yo si Pangulong Duterte, bakit hindi ikaw yung inanoy? O, isa pang tanong. At marami rin nagtatanong nito. Kung talagang believe si Pangulong Duterte kay Bongbong Marcos, ha? Eh bakit hindi siya inappoint man lang na kahit na anong posisyon sa gobyerno? Maaring sabihin niyan tatanggihan niya kasi naka naka ano siya naka pa siya sa oy maraming salamat kay uh, Buhay Canada na nagbigay sa atin ng 20 Canadian dollars basta solid Tatay Digong Bongo for President Sara BP Servads as I have promised magpakulay ako basta tanggalin si Renovatio sinabi na nagsabi siya ng uh, Masama kay Den Bongo Solid DDS. Yun po yung usapin ngayon, 2021, no? At marirealize po yan ng mga humahanga kay Pangulong Duterte. o nga, no? Na unti-unti pong ni Pangulong Duterte yung sarili niya. Kahit po hindi binabanatan ng mga BBM vloggers direkta si Pangulong Duterte. Nakikita nyo po yung ginagawa nila. Hindi po nila binibira ng direkta si Pangulong Duterte. Pero masakit po yun. Yung, yung bira po nila. Yung bira po ni Pangulong Duterte. Anong uh, nila ng mga vlogger kay Pangulong Duterte na nadidiktahan. Yun po ang hindi namin kayang tanggapin dinidiktahan siya ni Bongo. No? Yun po, masakit po yun. Eh. Kaya maganda na yan, nandidistansya. Kung dinidistansyahan ka ni Pangulong Duterte, kinakailangan mong ipromote ang sarili mong mga ginawa. Kung gusto mong ipromote yung ginawa ng yung tatay, eh mahihirapan kang ipaliwanag yan sa mga Pilipino ngayon na hindi umabot. Kung napaliwanag mo pa rin, nyo pa rin, na mas maganda pa rin noong tatlong dekada nakakalipas kahit hindi nabutan ng mga Pilipino ay napakagaling nyo talaga magpaliwanag no? kasi po kaming mga DDS ang linaw po ng paliwanag namin ngayong 2021 ito yung mga achievement ni Pangulong Duterte kitang kita natin war on drugs nasaksihan lang lahat ng tao lahat ng butante buhay na nung panahon ni Pinoy marirealize nila ano sabi ni Pangulong Duterte noong tinti ni Pangulong Duterte natatakot ako sabi ni Pangulong Duterte na pag bumaba na ako sa pwesto una sinasabi ni Pangulong Duterte hindi ko maintindihan kung bakit anong, uh, anong ano termino niya bakit kayo tuwan, uh, botong boto no? willing willing kayo dyan sa isang week na leader sabi ni Pangulong Duterte. Hindi ko maintindihan kung bakit kayo gustong-gusto ng mga Pilipino yung weak leader. Natatakot ako. Pag bumaba na ako sa pwesto. Dalawa yung kinatatakutan ni pa Pangulong Duterte, drugs and criminality, isa. At yung uh, mga rebelde. Baka makabalik, makaporma na naman. Yung po nakakatakot. Kasi may rest back po yan. Anim na taon na hindi kumita yung mga kriminal, ah, mga kriminalidad. Anim na taon na nagtiis yung mga magnanakaw sa gobyerno na hindi nakaporma. Anim na taon na yung mga oligarko. Ha? Ah, anim na taon yung mga oligarko hindi kumita. Sa tingin nyo, kung hindi bata ni Pangulong Duterte ang papalit sa kanya, kung hindi si Bongo, sa tingin nyo kakayanin nila? Eh ngayon pa lang, ang dami ng pro-oligarchs, ngayon pa lang, ang dami na mag, magbabalik ng ABS-CBN, ngayon pa lang, nagsasalita na sila na ipipistok na naman yung mga rebelde. Eh alam na nga natin, nagsalita na nga sila ka-Eric na yung mga, ah, hindi, yung isa, yung isa pa mismo, yung parte talaga nung, alam na nga natin na pag nagpistok, magpapalakas na naman yung mga rebelde. No? Ayun po yung magandang ginagawa ni Pangulong Duterte. Nagbibigay siya ng doubt. Oo nga. Gusto ko nga to eh. Gusto nga namin yung ginawa ni Pangulong Duterte. So, yun yung sinasabi ni ni Pangulong yun po ang sinasabi ni ano eh, ni Pangulong Duterte. No? Gusto niyo yung gina, ginawa ko yung kontribusyon ko napakarami pero despite ng lahat ng yan iboboto nyo pa rin ang isang week na pangulo ang isang week na leader o wag na po yung yung sinabi niyang isa at hindi niya po hindi niya pa tinutukoy kung sino yun hindi niya pa tinutukoy di ba hindi po natin pwedeng pangunahan kung sino yung gumagamit ng uh, cocaine eh ang problema <coughs> ang problema nga lang May mga vlogger na Na pinagtatanggol ha Meron ako nabasa na isang vlogger eh, Si Obama yata Obama may, may mga binabanggit siyang pangulo ng United States na minsan Sa panahon nila ay uh, uh, Gumamit ng cocaine Eh ang tanong ko Ayun siguro inamin nila yun Dahil nakaraan na Eto ba may umamin na Sa mga presidential ball wala pa pong umaamin. Lahat sila willing magpa-drug test. <laughs> Lahat sila willing. E, Imposible po na nagsisinungaling si Pangulong Duterte. Hindi naman nila masabihan na nagsisinungaling. Ang sinasabi nila? Oh, yan, ginagamit na naman si Pangulong Duterte ni Bonggo. Hindi po kami naniniwala. Marami po kayong hindi mapapaniwala na dating tagahanga ni Pangulong Duterte. Marami siguro, ha? Hindi na bibilib kay Pangulong Duterte dahil binabanatan yung uh, idol nyo, pero marami pong fans ni Pangulong Duterte na maniniwala sa kanya. Okay. <clears throat> eh malakas talaga. Nakita nyo naman yung karaban eh. 'Di ba? Talagang wala pong hindi po tayo magsisinungaling dito. Wala pong magsasabi na may po ngayon. Kung ngayon ang eleksyon, hindi po nyo tatalunin si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Ano lang po, ano po yan? A real talk po yan. Pero hindi naman po ngayon ang eleksyon. Eh. <laughs> Kaya po kami, bongo, eh mauunti-unti po natin yan. Kinakailangan lang po nating sipagan. Okay, good morning sir Bads. Ang mga tao parang nakalimot na sila sa ginawa ni PRRD. Yes. Nakakatakot yung ginawa ng mga vlogger watching from New York. Okay. Ito po. Uh, punta na po tayo sa iba. Iwan na po muna natin 'yan. Basta po, ang laki nung ano na 'yon, ang lalaki ngayon, no, ng mga karaban. Sana po, hopefully, teka lang, mag tong mga uh, binabasahan ko ng inyong mga ano, komento. Nakailangan ko lang uh, maglagay. Nakita na naman ng aking Chan. Okay. Bukas po may lakad kami. Ah. Pupunta po tayo sa mga ano. A birthday po natin kay Mrs. Okay, punta na po tayo. Balik po tayo rito sa iba pang topic. Alam po ninyo, e capture e recap lang po natin, no. Yung sa ICC, nagpapalagan po ngayon yung mga nagreklamo po kay Pangulong Duterte sa ICC. Humihirit po, hinihiritan po nila yung ICC na sinasabi po nila na ituloy e, po niyo kasi sabi ng ICC, ah pansamantala nating ititigil yung pag-iimbestiga dahil ah mayroon namang ginagawa yung uh, pamalan ni Pangulong Duterte para investigahan yung mga killings, yung mga naganap na na patayan sa war on drugs, no? Ayan nga po yung sa DOJ, no? Alam po ninyo, lantad po 'yan, inannounce po 'yan ng DOJ, sinabi po 'yan sa lahat, hindi po sila maka nakakapag react Actually, nung lumabas po yung uh, yung lumabas po yung uh, resulta ng investigasyon ng DOJ. Ano po yung mga sabi ng mga anti-war on drugs? Aba, sabi nila, dapat hindi lang yung konting kaso, dapat lahat ng kaso nabibitag. Mga mahihina kokote. No? Akala nila binibira nila yung DOJ. Hindi nila alam umayon sila doon sa ginawa ni Pangulong Duterte. Ano po ba yung ginawa ni Pangulong Duterte? Habang sinasabi ni Pangulong Duterte na hindi niya kinikilala yung jurisdiction ng ICC dito sa Pilipinas, eh pinaimbestigahan niya yung war on drugs, no? O di ba? Masama po bang gawain 'yun? Hindi 'yun masamang gawain. DOJ through DOJ at may lumabas ano yung sinabi ng DOJ? may mga ilang talagang uh, sablay, di ba? Umamin yung DOJ. May mga kakasuhan sila na mga kapulisan na nagmalabis dito sa uh, war on drugs. So, eto ngayon yung hinirit ng ating pamahalaan. No? Papunta dun sa ICC na kumari, defer muna nila. Huwag muna nilang ituloy yung uh, binabalak nilang investigasyon dahil Same case ay uh, iniimbestigahan ng ating local uh, local uh, court system. Yung mga korte dito sa Pilipinas na na pwedeng mag-imbestiga, iniimbestigahan na 'yan. Siyempre, ha? Huh? International Criminal Court ay uh, may nagre-request na bansa. Ang gusto naman ng International Criminal Court dito hindi ito hindi maunawaan ng mga maangal doon eh. Sabi nila ituloy, ituloy daw ng ICC. Ang ICC dapat kasi pumapasok lang 'yan pag wala nang nakukuhang hustisya yung mamamayan. Yung mamamayan kasi dapat ang kaaway ng mamamayan yung gobyerno. Ito po hindi, 'di ba? Hindi po kaaway ng uh, uh pamalaan Uh, ng mamamayan yung gobyerno. Yun lang po yung pinakita ni Pangulong Duterte. Ito, nag-iimbestigan nag na yung DOJ. O, kaya, sabi ng uh, ICC, dahil may investigasyon na yung uh, bansa na yan, hindi na muna namin itutuloy. Kaya angalan ngayon ang angalan. Ibig sabihin, lahat ng pagbabanta nila, na pag na, na pag nawala na si Pangulong Duterte eh, ipapakulong nila pag pag nawala na si Pangulong Duterte kakasuhan nila akala lang nila mura lang ng mura si Pangulong Duterte hindi nila alam bago pa umalis si Pangulong Duterte bilang presidente ng Pilipinas na ikakasanya na lahat ng kanyang mga uh, diskarte para hindi siya maisalang sa ICC. O oh, caught unaware na naman sila. Eh ano po ang problema nila ngayon? 'Di ba? Problema na mga tumatanggi ngayon sa ICC. Teka muna. Nung nung iimbestigahan namin, supportive kayo sa ICC. Ngayong sinabi namin na imbestigahan muna ninyo, ayaw nyo. Eh hindi hindi pala si Duterte may problema. Kung ako ICC, ganun ang iisipin ko, di ba? Kung ako ang ICC, iisipin ko, teka muna, hindi si Duterte may problema dito. Kasi gustong mag ni Duterte. etong mga taong tong ayaw. Maraming salamat kay Rodrigo Quirino uh, na nagbigay sa atin ng 5 pounds. Sir Bats, binabanggit kay ni Banat Bay sa live niya. Collab daw kayo. Opo, willing po ako na mag-collab, hindi lang po ako marunong. Siyempre, <laughs> tsaka siya mas malaking channel eh. Kaya, i-invite niya lang po ako. Anytime po, invite lang po ako. Uh, willing po ako. Okay. Kaya, nawaisan ng mga uh, mahihinang nila lang. Ang laki na po na nagagastos nila dyan. May nagpupondo po sa kanila dyan eh. Hindi ka naman pupunta dyan sa ICC na pamasahin-pamasahin lang eh, di ba? May abogado ka kaya na kailangan. Meron. eh sino kaya ay nagpopondo dyan? Ang laki na po na nagagastos nila dyan pero napawalang uh, bisa po lahat dahil lang sa diskarte ni Pangulong Duterte. Okay? O, napakahusay po. Punta na po tayo rito sa atin last topic. Maikli na lang po to para uh, makapagbasa na po tayo ng inyong mga komento. Ito po si Bato. Nagwika po, no? Sabi po ni Bato, eh mga buisit yung mga gustong mga senador na gustong uh, hindi naman ganito yung salita pero ayon kay Franklin Drilon tinawag daw silang buisit <laughs> ni Bato ni Senator Bato alam po ninyo MTFL anong sabi ni Senator Bato? eto po ang sinabi ni Senator ganito po ka-effective -ka yung MTFL no? okay It's worth noting. Ito ah, makinig po kayo ha. Ah. Ito po, from ano po to, si Bato po, si Senator Bato ay talagang nasa field po yan. No? Nasa ground po yan. Na lumalaban po to sa mga sa mga rebelde. No? Sabi ni Senator Bato, it's worth noting that during the previous years, we were able to dismantle only 3 to 5 guerrilla fronts per year. No? Tatlo hanggang lima lang po na guerrilla fronts ang kanilang uh, uh, nasisira o nadidestroy. destroy Maraming salamat muna kay Annie Anharot. Boss, paano po kayo mako ni Banat Bay para po makapag-collab po kayo kasama si Boss Judea? May contact number po ba kayo para may ko po sa kanya? Thank you po. Opo, meron na pong nag-PM sa akin si Ismi, Esmi. Si SME po, nag-PM na sa akin, binigay ko na po yung number ko. Hindi ko po pwedeng ibigay dito, baka maraming tumawag sa akin, hindi, hindi na ako mapakali. <laughs> okay. <laughs> Mahirap na. Binigay ko na po kasi pinakukuha daw ni yung kapatid. Kapatid ba ni Banat Bay? Yung Coach Oli ba kapatid? Ayun. Willing po ako. Kaya lang sana sabay-sabay na kami kasi mahihayain po ako sa personal Okay. Ah, uh, tuloy natin 'to kay, Sen kay Senador ba It's worth noting that during the previous years, we were able to dismantle only 3 to 5 guerrilla fronts per year, but compared to this year, 20 po. So napaka napakalaki po ng accomplishment for this year when it comes to this. Okay. Accomplishment po 'yan ng NTF-ELCAC, no? Pinunduhan po nang ano eh kasi po noong araw, panay militar-militar lang po ang paglaban natin sa mga rebelde. Ngayon po, pinupondohan po ng pamahalaan through NTF, yung mga barabarangay. Ilang milyon po per barangay, yung dati pong uh, hawak ng mga rebelde. Di po ba? Napakaganda po. Eh dahil po dyan, alam po ninyo, tapos kakatuwiranan, eh kinakailangan natin ng ano ng mga booster shot. Diyos ko, Di magpondo po kayo ng booster shot. Ibahin nyo po yung NTFL ka. Iba po yung booster shot. Dumiskarte po kayo mga senador. Ibahin nyo po yung pagpondo sa... Ibig sabihin pag na... O okay, kailangan natin ng booster shot. Tanggalin natin ng pondo yung DepEd. Ganun po ba? O kaya yung, ano pa ba ang pondo? DPWH? Tinanggalan nga nila yung DPWH eh. Hindi po ganun. Kung sino pa yung effective na nagtatrabaho, effective na nakakatulong sa, ang tagal na po natin problema yan, 53 years, ang insurgency problem natin, ngayon lang po medyo patapos na. Eh tama po yung sinasabi tuloy ni Pangulong Duterte. Eh. Na yung mga grupo na yan ay eh, puro rebelde talaga. Akalain mo. Gusto nang nating alam nyo, gusto natin lahat matapos yan eh. 'Di ba? Gusto po nating matapos na lahat ng uh, lahat ng uh, problema natin yung rebellion. Hindi po po pwede sa rebellion na militar-militar lang kinakailangan po punduhan po yung mga barangay para maramdaman po nila yung mga presensya ng ating gobyerno. E babalik lang po yan. Ngayon lang po nagkaroon ng proyekto na pupunduhan mo yung mga barangay na talagang dating mga pinagkukutaan para maramdaman nila. Masarap palang, masarap palang maging pro-government na kami. May pondo na kami mula sa pamahalaan. Eh ayaw po nila nun. Ayaw po nilang matapos tong problema natin na to. Alam po ninyo, gusto nila madiskaril at all cost. Kahit po maghirap-hirap ang Pilipinas. Kaya kung ako sa inyo, lahat ng kandidato niyan, wag na nating iboto lahat ng kandidato niyan. No?